Ayan na guys, naibaba na natin yung makina ng Mercedes-Benz CLA 250. Yan. Ispasuhin na natin yan mamaya. Babaklasin na natin yung lahat. Yan. Ang ganda no, color yellow. Ito yung kanyang cam unit guys. Ito yung nag-a-adjust sa kanyang camshaft. Ngayon, baklasin natin ang valve cover. Tanggalin natin itong kanyang valve adjuster. Valve adjuster. Camshaft adjuster. Left and right. Okay, camshaft adjuster. Tanggalin natin itong timing cover. Ayan. Tatanggalin din natin itong actuator, camshaft actuator niya. Ayan siya guys, mayroon siyang adjuster dito na itinutulak yan pag ganyan at saka pag ganun. Ang tawag dyan ay cam unit. Saka ito actuator, camshaft actuator. Timing guide.
naset na natin yung guide. Nalubat kasi yung aking camera. Pasensya na. Tanggalin natin yung guide. Gas. Masyado siyang matigas. Yan. Tanggalin natin ang kanyang camshaft actuator. Gagamitin yung socket, special tools talaga para dyan. Yan. Ngayon nahugutin natin ang pin. Dalawang pin. Tanggalin muna natin ang tensioner. Maluwagan na rin natin to. Ito yung kanyang tensioner, guys. Sunod natin tatanggalin ito. Yung kanyang pin. Dalawang pin yan, guys. Yan. Nakalimutan ko na naman. Ito pala. Yan, guys, wala siyang wala siyang yung pinatatamaan na lang. Ito yan, ganyan lang siya. Meron siyang filter, guys. Titingnan nyo ang kanyang timing ito. Ayan. Kabilaan niya. Pantayan. Pag wala kayong timing guide, tapos ito nakataas. Tapos pagdating dito sa exhaust, ito. Natin yung system shop. Ito, guys, ingatan nyo itong huwag mayupi. Kasi yun ang binabasa ng camshaft position sensor.
camshaft. Yan. Tingnan nyo ang kanyang intake camshaft. Ina-adjust kasi siya dito ng kanyang Camtronic. Tanggal natin ang roller sa kanyang lifter. Baklasin natin ang cylinder head. Yun na siya guys, natanggalan natin ang turbo, pinakuberan lang natin. Baklasin natin ang cylinder head. Yan. Yan guys, natanggalan natin ang cylinder head. Napakita ko sa inyo kung anong problema, bakit natin binaba ang makina. Yan. Nakita natin ang cylinder head niya. Ito mga boss, nakita nyo yan, pumapasok sa piston ng tubig. Ayan. Ayan. Tapos iba ang sunog nito, tingnan nyo ang spark plug. Ayan. Tapos ito naman, iba rin ang sunog. Ngayon, ipapadala natin yan guys sa machine shop. Ipapareplace, ipapayos natin yan. Ipapacheck natin. Ito parang cylinder head gasket na yan. Or baka bingkong ang kanyang cylinder head. Ayan. Hindi maganda yung kanyang bore. Guys, nabaklas na natin lahat yung ating Mercedes-Benz CLA 250. Papadala natin ito sa machine shop. Pag magpapareplace kayo ng block, kailangan itong timing cover nya kasama. Dahil pagka hindi nyo yan sinama, aangat yan dito. Ito mababa, ito mataas. Ayan. Kailangan padala natin sa machine shop guys. Ito yung mga piston nya. Magpapare-sleeve din tayo. Palitan natin ang sleeve. Tapos ipapa-replace natin to. Papalitan natin yan ng valve kasi bitak ang valve. Ayan. May bitak na valve at saka dito pumapasok ang tubig. Kaya natin yan binaba guys. Yan guys, maraming salamat. Bye.